Wow, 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 wow. Hey! Ah! Lagi. Wow! Sige. Yeah. Oy bagawi sa gaya na pangalaya gaya makulika ka isang kaya radyo na kautang alang pangalay na ito mga ina sumangga harap isang mga tinugalaw na hangawan pangalay na kamuda isang tinugalaw na hangawan masih baik dalam Dahil bago nila mga isang daan kaya harap nawi sa mga makailamay na ulot na loma isang mga kaanawa pangalay na gawin ka harap kaya mapulpa ulitan nila lalilin nalang lilan lalilin nalang Okay, magsuport.